Yo, what's up mga kalegi? Magandang araw sa inyo. Isa na namang unboxing video ang ating gagawin. At ngayong araw ay mag-unbox tayo ng tester na naman. Isang clamp meter, Fluke digital clamp meter. At titingnan natin kung maganda ba siya. So tara, buksan na natin to. So ganito lang ang itsura niya. Ganito lang ang itsura niya. Dasog-dasog yung karton. Siyempre galing pa ito ng China. Medyo mahal ang bili natin dito. Gano'n ba ang presyo? Bale, ang bili ko dito kasama shipping, cash on delivery, 3,676.81 binayadan. 3676. So tabi mo ng 3677. So wala man lang siyang bubble wrap, halagang 3,000 ang ating binili. Daig pa siya ng tagi 1,000 or less than 1,000 pesos na binili ko na isang ibang mga tester. At ito galing pa ng China. Kita niyo naman, dasog-dasog. Sana gumagana pa. At ito ang loob. Hindi man na naka-plastic. Ayan yun. Yun na yun. Original kaya to. So yun ang kakalam. So ito ang itsura ng Fluke. Fluke Clamp Meter 302 Plus. Ang kanyang model. Ayan. So sanay ako umawak ng Fluke kasi sa barko puro Fluke yung tester doon. At pag walang Fluke, umorder din ako ng Fluke. At usually sa Singapore or sa China nila sinusupply. So mukhang legit naman to. Sa hawak ko pa lang, sa texture ng mga materyales, mukhang hindi fake na Fluke to. Mukhang ayos naman. Oh, may QR code na rin doon. Ang problema, walang baterya. Ano ba naman yan? Ang mahal-mahal ng tester, hindi pa na binigyan ng free battery. Ayaw walang baterya or sira to, hindi gumagana. So, wala akong battery. Kuha muna ako ng battery. Since walang battery, mag-decot muna tayo ng battery dito sa ating remote ng TV. AAA battery. Tinatamad akong kumuha dun sa battery storage ko. So, ayan. Calibration steel. Gagana ba? Gagana kaya? Gagana? Ano? Ano sa tingin nyo? Gagana o hindi? Hindi. Kasi hindi pa naka-on. Oy, gumana. Gumana siya, oh. Gumana. May ilaw din. Ayan. Ngayon, subukan natin. Pang-test natin. Ang gusto ko kasi sa Fluke, yung kanilang test leads. Ayan, oh. Yan yung test leads na yan. Makapal. Pag tinusok ko siya doon sa outlet, hindi ako makukuryente. So at least meron na akong Fluke na tester. Hindi ako sa bumibili ng tester eh. May mga tester ako dati. Pinapamigay ko sa mga kakilala kong electrician. Since hindi ko naman kailangan magdala ng tester sa barko. Lagi doon meron tester. At kung masira man yung tester ko doon, pwede akong umorder. So, minsan lang ako nasa Pilipinas, kaya nai-stock lang yung mga tester ko, kaya hindi ako pumibili ng tester. Pero for our content purposes, bumili ako ng mga tester ngayon. Gagawa ko ng mga ibang mga pang-electrical na video eh. So, testingin natin. Since battery, punta tayo dito sa battery, DC. Buksan natin yung ilaw. Testerin natin. Right. 9.0 volts. So ayos. Punta natin yung continuity at may tunog na agad siya. So ang reading ko 223.6 23.5 volts. So ito medyo mas accurate na reading niya.
Mas tiwala ako dito kaysa dun sa mga pipitsuging tester. At kasi Fluke to eh. May pangalan to, American brand. At medyo may price, medyo mas mahal. Siyempre, pag mas mahal, alam nyo naman, mas quality. So ayan, 223.7 volts. Malamang sabihin nyo sa akin, bumili ka ng tester na clamp meter, unboxing ng clamp meter na tester, tapos hindi mo naman gagamitin. Hindi mo gagamitin yung clamp. So sige, gagawa tayo, maghanap ako ng wire at gagawa tayo ng circuito para ma-measure natin yung amperahe or yung current. Okay? So ngayon, titestingin na natin kung gumagana ba tong clamp meter ng ating nabiling Fluke multi-tester. So gumawa ako ng extension. Ito yung dulo ng extension. Saksakan to. Nakakabit to o nakasaksak to doon sa ating convenience outlet na mineasure natin kanina, 220 volts. So subukan natin i-check kung meron ba siyang voltage na 220 volts bago natin simulan ng pagtitest. Ayan. Meron siyang 223 volts. So ibig sabihin gumagana to. May power na tayo dito sa saksakan na to. So para gamitin, tanggal ko muna sa saksakan para hindi tayo makuryente habang inaalis natin yung dikit nitong flat cord. Flat cord, ibig sabihin dalawang wire yun na magkadikit. Ganito kasi natin siya titestingin eh. Nakaganyan. Sine-check lang natin yung magnetic field sa isang line. So gagamitin natin ang clamp meter. So para ma-testing natin, kakabit lang natin itong clamp dito sa isang linya at magsasasak tayo ng load. Ito ang napili kong load, barena. Yung barena, kakabit natin sa saksakan. At dapat pag pinaandar ko itong barena, dapat magre-reading yung ating clamp meter. Bukan natin ha. Ibig sabihin, itong clamp meter natin ay 1.3 amperes ang nare-reading niya once na in-start ko ang barena. Nakita niyo yun? 3.3. Ibig sabihin, sa starting, pinitik ko, di ba? Sa starting, yung starting current ng barena mas mataas kaysa sa operating current niya. So, starting siya ng 3 amperes, tapos pag dire-diretsong andar, nagiging 1.3 na lang. So, tingnan nyo. Ibig sabihin, kapag pinandar nyo yung barena ng sunod-sunod, or pitik-pitik, chik-chik-chik, mataas yung current at pwedeng masira yung barena dahil mataas yung starting current eh. So, every time na pinipitik-pitik mo, kahit anong motor yan, huwag mong gagamitin na papitik-pitik. Kailangan diin. Kasi pag mas madiin, mas mababa yung current. Pag mas mababa yung current, mas hindi mag-iinit yung ating mga wires or yung conductor or yung winding ng motor nitong barena. So, ganun gumamit ng barena, hindi ng clamp meter. Ano mangyari pagka dalawang wire yung ating ginamit? May marireading ba tayo? Tingnan natin. Dalawang wire. Wala tayong na-reading kasi nagka-cancel out yung magnetic field nitong dalawang conductor. Okay? So, ganun lang gumamit ng clamp meter. So, syempre, kahit marunong na kayong gumamit ng tester at may time kayo, pwede nyo naman basa-basahin itong mga manual na to para mas ma-maximize nyo yung paggamit ng tester. So, dito yung mga instruction paano gamitin. Para ma-familiarize na rin kayo sa lahat ng function nitong tester. So gagawa ko ng mga separate video, babasahin natin itong mga manual na to. Tatranslate natin yung mga Chinese instruction sa English. Hindi, meron dito English instruction. At i-full review ko to. So ito, unboxing lang kasi itong video natin ngayon. At gagawa tayo ng separate video para sa
full review. Lahat ng function ng tester na yan. So paano mga kaleki, hanggang dito na lang ang video natin for today at abangan nyo ang mga susunod ko pa mga vlogs, tutorial regarding dito sa mga iba't ibang klase ng tester at tatapusin na natin ang video to sa mga shoutout. Ang unang shoutout ay kay Alan Azotes, pati na rin dun sa mga kaklase niya. Thank you very much sa iyo Alan Azotes, maraming salamat sa panonood. Next na shoutout ay para kay Jared James. Shoutout din kay Gerald Recodo, pati na rin kay Brian Allen Salimbagat, at ang huli ay para sa isang miyembro ng Spider, Hunter x Hunter, si Hisoka the Good Boy. Thank you very much for watching. At hanggang dito na lang ang video natin. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam.